Ano ba ka? Uy, saan kita ma? Kaya kita ang ginaman ni Nandiyan, oy. Bonus ko din. Hindi kita agi. Daaman yan lang, rekuti yan, oy. Hindi kita agi, oh, panguhanin ko ka. Buna! Sige na dyan. Lapadan tayo kang nagkasarala-sala na kami. Ide? Lapadan ko ika. Saan man? Ika, Auntie Adi. Nangitid ng lalaki nagdalagan. Si Andre? Si Andre? Yan ama, si Alex. Alex. Gonzaga. Ama? Hindi ba gano'n? Yun naman sa mga dos. Sa Bayawas. Paya. Wait lang! Minta asmag talaga. Oh, diba? Ako ante pa nga. Ako, ante. Yan. Ay, nagod ako. Hindi nga nakasulong. Dito pa po. Nag-uusap kita ang ante ni Mike man. Nag-video na ka. Ay, bayawa? Wow! Uy, nang gayon man pala ni de. 20%. Agi ko, marigus ko si That is what you call sulong. Sulong. marigus ko ka? Diyan si sulong? Okay. Buko ha, may mula. Tay ka. Mali na oh. Kaya may maagyan ka man sana. Ako. Dah. Ma. Magpatang ito sa mga alam mo. Hoy, masih panaginip. Ano, dali pa, ibal matuyas ako. Mariyak ka. Wow, ganda. Sarib. Para na kan pala. Nang gayon mo ni Grima. Oh, may damo lang. Hapon. Uy, nang gayon. Dito na tayo sa ilog. Pagayon ka rin mga buwan. Uy! Uy! Langgayon ka rin. Ipay no. Uy!
Langgayin ka rin, galipay. Ah! Oh, ako lagi. Lahat-lahat raranay ako dapat. Nagaparatras ba? Mara. Nang gayon, kaso lang malilimi kan pangko ako. Ha? Mga hipon. Uy! Asa? Ito mo. Uy, di malili! Padinikkan ko ni Di. Siska! Pwede ka, Siska! Bayal god? Bayal. Hindi naman kami mag-gadget. May katumbal doon. Kasi baga nga ng kaputan din sa ipas ninyo. Lumbog pa talaga din ah. Lumbog. Ay, ante! Para buko. Hello, hello. Ikinayos ka! Das naman? Sa YouTube, sa Facebook, iya daloy si Kala. Sikat na babae, nagakabag. Takot ako sa pag-video. Magpapa ko bang nulog? Ayo! Magana pa tabi si Ate. Nagala pa tayo si Auntie Manile. Yung kutsara. Panya ako sa bawah. Sus ko. Kama. Panya ako buko. Buko. Baka naman ikatalbit. Di naman kayo ni Aluha. Destemboy ya, destemboy. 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 Aloha, ay ko yan. Kadautas.